Terminal 1 kasi lumang-luma talaga siya tsaka ang liit na ng capacity niya eh. Ang suggestion kong gawin sa Terminal 1 dapat gawin na lang itong museum eh. O kung tatanungin. Kapag ka nagkaroon na tayo ng bagong paliparan sa Bulacan, pag na-improve yung capacity ng Terminal 2 and 3, yung lumang airport, no, yung lumang NAIA, gawin na lang nila yun parang Museum of Aviation ang unang nakikita ng mga buhay bisita sa ating bansa. So paglalabas nila ng aeroplano, pag nag-landing na yan, kapag kayo ay pumunta na sa gate, natawag natin yung mga gate sa airport, ang unang makikita ng ating mga bisita ay yung estado ng ating paliparan. Alam mo, huli kong uwi po, tapos before the NAIA was privatized. So kasi ang NAIA natin ngayon is privatized na. Huli kong uwi, nakita ko sa airport natin, sa Terminal 1 at Terminal 3, yung Terminal 1 talagang dated na siya. It's really old infrastructure. And ang nakita ko dito is, hindi lang nakita na amoy ko yung Paul, kakaiba yung amoy dyan sa lumang airport, dyan sa Terminal 1. Kakaiba. At pakisabi nga ng kaibigan ko yung amoy pambihira, at Mark Paul. Nanununtok? Alam mo, Adman, yung amoy ayaw ko na lang i-describe kasi baka meron tayong mga Dala mo hanggang pag-uwi. Nanunuot. Nanunuot sa ilong mo, Paul, no? Yung gano'ng klase, pambabalasik, no? Imbis na wala yung pang pasalubong sa pamilya, yung amoy. Kasi alam mo, fast forward, nung umuwi ako, siyempre, dyan sa Terminal 1 ako dyan ako nag-departure, no? Hanggang pagbalik ko dito na amoy yung Terminal 1, dala ko yung amoy. Kasi pagbukas ng maleta, yung amoy Terminal 1. No? So, nung nagpunta rin ako sa CR dyan, walang tubig, no? Pero merong timba, no? May drum. So, may drum, tapos merong tabo. No? So, it was, that airport was in a bad state to begin with. No? And napakalungkot yung nangyayari dyan sa infrastructure natin. Kaya nga, considering na pinrivatize yan, but nonetheless, sana ma-improve yan nung private company na nakapag-acquire ng management dyan sa NAIA terminals natin. Kasi nga, hindi maganda na yan ang una nakikita ng ating mga bisita, ng ating mga turista, ng mga foreign investors, no? Na ganyan klase ang ating estado ng ating paliparan. No? Pero to be fair, no, Paul at Adman, yung Terminal 3, maayos naman siya. No? Kesa of course, sa Terminal 2 sa Terminal 1, kasi nga yun yung bago. No? Pero nagkaroon din dyan ng issue dun sa baggage carousel. No? Nagkaroon dyan ng issue. Halimbawa, yung baggage carousel nasisira. Ang nangyari is na nagkaroon ng, nung lately lang yan, Paul at Adman, nagkaroon ng manual na operation dyan in terms of baggage handling. No? So, ibig na carousel na yung ginagamit o ibig na may mga tags na, may mga computerized na yung pag-sort ng mga luggage, naging mano-mano, no? Kasi nga nasira yung sistema nila dyan, no? Yung computerized system nila sa baggage handling. So, that is really sends a bad signal sa ating mga bisita, mga investors at mga turista in terms of the state of the country. Kasi siyempre, first impression last sa mga kababayan, pagpunta nila ng airport, yan yung nakita nila, that would leave them a lasting impression. Ay, ganito pala yung airport sa Pilipinas, baka ganito na yung mga expect natin sa buong bansa, kung ano yung nakita nila sa ating airport. Kaya nga, nakakalungkot, no, na 21st century na tayo, mga kababayan, na ang ating paliparan ay rank pa rin na as one of the worst, no, in the world. And kaya nga, there was a case to be made in terms of privatizing NAIA, no? So hopefully, yung company na I believe San Miguel ang naka-acquire niya, no? So ang pangalan ba nito, si Ramon Ang? Siya ang siya ang namamahala dyan. So hopefully, they can turn things around, no? Isa pa akong nakikita dito is, siyempre, magmamahal yung terminal fee dahil privatize na siya. At pag nagmahal yung terminal fee, magmamahal din yung fee na binabayaran ng mga airlines pag naglalanding sila dyan. So, ibig sabihin, all these added costs
mapatatransfer yan dun sa ating mga commuters, no? Dun sa mga binibiyahe. So the question becomes, tumaas na ang terminal fee, tumaas yung fee sa mga airlines na natatranslate ito in terms of better infrastructure, in terms of better management, in terms of better running the operations of the airport. No? These are things that are remain to be seen. No? Sana naman na maging maayos na yan para gumanda naman ang ating image sa mga investors, no? Sa mga turista na bumibisita sa ating bansa. Doc, sabi dito ni Milky Way sa YouTube, best beaches sa mundo ang Pilipinas. Pero worst airport naman. Hindi naman una yung mga beaches na napupuntahan ng mga turista. Una ang airport. So, masasayang itong mga ganitong oportunidad na makakuha tayo ng maraming mga turista, like kagaya sa iba't ibang mga kapitbahay natin ng mga bansa, na malaki yung malaki yung nakukuha nila para sa ekonomiya in terms of tourism. Oo, kasi nga yung ating paliparan din at is aside from the issue of infrastructure and in terms of the issue of yung sistema sa pagpapatakbo ng airport, isa pa major issue dyan is yung capacity ng ating mga paliparan. Kasi alam naman natin na ang pandemya tapos na, no? At nag-open up na yung ating mga sektor, kabilang na ang turismo, no? In fact, yung ating tourism sector, marami pa siya kailangang marating, ano? Para makamit niya yung level ng turismo bago nagkaroon ng pandemic. So, ibig sabihin, asahan din natin sa mga darating na taon is maragdagan pa mas maraming turista ang bibisita sa ating bansa. So, ibig sabihin nito is kinakailangan na mag-increase ng capacity ng ating mga paliparan. So, halimbawa, sa kaso ng Terminal 1, 2, and 3, nagiging congested na dyan kasi alam naman natin na yun ay nasa Metro Manila, no? Nasa may Paranaque at saka ng Makati, yung lugar na yan. No? At alam naman natin na, Paranaque at Taguig, hindi ako nagkakamali, yan yung mga bordering na cities dyan sa airport natin. No? At alam naman natin na real estate dyan is very limited na. No? Kumbaga, kung magkakaroon ng expansion dyan, ay hindi na ganun kalaki. Kaya, we need to think of ways. Ano? Kami na dyan, Adman, yung tinatayo ngayon na bagong airport dyan sa Bulacan. Diba? So, nagkaroon na ng reclamation dyan at makakaroon tayo ng bagong airport dyan sa Bulacan. Hopefully, pag yan din nakitayo, makakadagdag yan sa pagpapalawig pa ng capacity ng ating mga paliparan para mas welcome pa tayo na mas marami pang mga turista. No? And hopefully din, Admar at Paul, sana sa mga dating na taon, isara na yung Terminal 1 kasi lumang-luma talaga siya tsaka alit lang ng capacity niya. Ang suggestion kong gawin sa Terminal 1, dapat gawin na lang itong museum. Huwag akong tatanungin. Kapag nagkaroon na tayo ng bagong paliparan sa Bulacan, pag na-improve yung capacity ng Terminal 2 and 3, yung lumang airport, yung lumang NAIA, gawin na lang nila yan parang museum of aviation. Makakatulong pa sa pag-educate ng ating mga kabataan patungkol sa kung ano meron tayo about aviation sa ating bansa. Historical din yung airport na yan kasi dyan in-assassinate si Benigno Aquino, si Ninoy Aquino. Dyan siya in-assassinate. So, pwedeng gawin tourist area o pwedeng gawin niya na parang museum pagka nagkaroon tayo na mas malaking airport sa Bulacan at Mar. Oo. At ang nakakapanghinayang, meron tayong Clark na bago na airport. Bakit hindi kaya ito na nakapag-decongest, makakatulong sana na makapag-decongest? Kasi lahat ng mga flights at ayaw din yata ng mga airlines din na pumunta doon kasi wala din namang tumatangkilik doon. Sayang yung kumbaga, may mga iba na mas pumupunta doon, lalo na yung mga taga-norte, mas malapit sa kanila. Pero malaking tulong yun kung talagang na-manage ng tama. Kasi ang nagsiksika, parang EDSA lang din nagsiksika na yung mga pasahero, yung mga biyahero, dyan sa NAIA, isa sa mga magandang airport natin dito, maliban sa Cebu, is yung Clark. Kasi bago din yan, pero hindi na nasamantala ng ating pamahalaan.
Alam mo, at Marjan, dito ako nangihinayang sa administration ni Bongbong Marcos Jr. Kasi sa totoo lang, ang kinakailangan dyan sa airport sa Clark is connectivity. Kailangan makonect yung airport na yan with the rest of the National Capital Region. So, totoo lang, Admar, kapag ikaw nakapunta ka na sa mga ibang bansa, nakarating ka na sa Europa, nakita mo na yung sitwasyon doon ng mga paliparan, Admar, mananotis mo, di ba yung mga airport dyan, malayo sila doon sa mga cities. Magkaroon din dito sa Canada, sa Estados Unidos, yung mga main airport, malayo dun sa pinaka-mismong city. So, halimbawa, tayo sa Canada, yung Pearson International Airport sa Toronto, hindi siya located sa Toronto. Ito yung mga 60 to 70 kilometers away from the city center ng Toronto. Malayo siya. Ganun din sa mga ibang mga paliparan dito sa Canada, sa Estados Unidos, ganun yung sistema. Sa Europa, ganun din. So yung Clark, given na meron siya existing na infrastructure na iniwan ng mga Amerikano, yan ay talagang ready na yan na maging isang talagang paliparan. Which is dinevelop naman nila into an international airport. At nabanggit mo nga, the problem is, paano mo ikukonekta yung airport na yan with the rest of NCR. Kaya nga, kung nangyayari sa administrasyon ni Marcos yun, is that ang makakatulong sana sa atin dyan para China has the technology and has the means para makapagpatayo ng high-speed rail which connects the Clark, given na meron dyan existing na infrastructure na iniwan ng mga Amerikano. Yan ay talagang ready na yan na maging isang talagang paliparan. Which is dinevelop naman nila into an international airport. At nabanggit mo nga, the problem is, paano mo ikukonekta yung airport na yan with the rest of NCR. Kaya nga, kung nangyayari sa administrasyon ni Marcos Jr. is that ang makakatulong sana sa atin dyan para makapagpatayo ng infrastruktura is China. Because China has the technology and has the means para makapagpatayo ng high-speed rail which connects the Clark Airport papunta ng Metro Manila. At sana nakatulong ang China dyan, makakapagpatayo dyan ng mabilis na tren. Hindi yung kagaya ng tren na meron tayo sa ngayon nakakarang-karang. Or halimbawa makapagpatayo ng highway, hindi ganun. Dapat karoon dyan ng high-speed rail na pupunekta mula sa Clark papunta sa Maynila para mas mabilis. Halimbawa, kung makikita mo sa China, Admar, yung kanilang mga high-speed rail, yung pinakamabagal na to sa kanila nasa 270 kilometers per hour. Mabagal na yun, yung train na yun. Just imagine, 270 kilometers per hour mula Clark hanggang NCR. Hanggang let's say Maynila, pagpalagay mo na lang, let's say hanggang Makati, kung merong high-speed rail na makukonect dyan, napakabilis na, hindi magiging issue kung gano'ng kalayo yung Clark. Kami dito sa Canada, kahit sa Toronto, merong train na mabilis na nakukonekta mula dun sa airport papunta sa city center ng Toronto. So, kinakailangan meron tayong gano'ng infrastruktura. Hindi enough na makapatayo ka ng airport, ng international airport sa Clark. Kinakailangan i-connecta mo yan with the rest of the area kung saan mo sinaservice yung mga pasahero, which is majority ng mga gusto sana gumamit ng Clark nasa NCR at Bar.